guys! Hello, hello! It's me, Michelle B. and Hermish. Welcome sa kayo YouTube channel! Hello, hello! Kamusta po kayo? Guys, for today's video, as you can see, nakaayos ang inyong lola. Ano yun? Ay, may pupuntahan. Yeah. Saglit lang naman ito. May mga ano pa rin guys, mga yilo-yilo. As you can see that. Yes. Update ko kayo mamaya. Guys, bahay na pala mi. Hala, ano ba itong nangyayari dito sa ano ko? Parang kakaiba. Ayan. Bahay na pala mi. Bumalik na mi sa bahay. At, yun, dumaan lang ako saglit sa, sa tawag ito. Sa Aldi, bumili ako nitong tinapay ng aking asawa. Kasi, ito na lang yung tinapay dito, tigi-isa. Lagi na lang may tirang isa dito sa Cagayan. So, ito bila ako ng isa. Tapos, ito pang lagay yung tinapay niya. Ang sadya ko talaga guys is, syempre yung tinapay niya. Yung tinapay niya, kasi nga yun ang kanyang ang baon ng aking Jusawa Bells. Everyday, ganyan. So, yun. At ang pinakasadya ko din talaga doon is, bumili ng luya at saka manok. Dahil magtitinola ako ngayon guys. Charot. I'm going to make tinola. Charot. Ito yung binili ko. Parang puro legs. Anong tawag dito? Yung legs ng manok na na may kasama hanggang dito sa may ribs niya. Ganyan. Kasi gusto ko yung may mga buto-buto pagka ito, bali dalawa lang naman ang lulutuin ko dito guys. Tapos itong dalawa ay i-freezer natin for the next cooking. Dalawa lang. Tapos hati-hatiin ko naman yun siya. So magtatanggal ako ng jacket. So yes, yo. Lagay ko lang ko sa life. Meron pa ka dito ang asawa ko. Kasi dumating siya dahil may break time siya. So yun. Dan. Sarap. Tingnan nyo naman, di ba? Payat ako. Charis. Basta payat ako. Sino nagsabi mataba ako? Charot. Kasi may break time yung aking Jusawa Bells. Guys, talit siya kanina. Umuwi talaga yan siya pagka may break time. Dito natin ilagay sa ilalim kasi medyo malaki yung nito. So yes, ganyan. Tapos, ibabaw natin kung kanyang Gusto niya itong pinapalaman sa tinapay niya itong nito. Pero gusto ko dito guys, yung prito. Yung niluto. Sa kanya, ito gusto itong nilalagay sa tinapay na as in, ganito lang siya. Fresh. Ganyan, so yun. Dala-dala siya tayo ng tinapay. Ayan. Ito, buruchin. Ito gusto ko itong buruchin na to. Ito. Pag tinola ako, tapos yung buruchin na yan ang aking gagawing rice. Diba? Lagi talaga nyo naiiwang dalawang peraso. Tapos, ko lang ito guys. Hiwalay ko lang. Medyo madami akong dito. Pero, kalay. Hindi ako yung siya. So, wait lang to. Ko lang tong dito, itong dalawa. For the next cooking. Wala na ako. Wala na akong plastic na dito. So, dito natin ilagay guys, itong ibang to. Lang ang lulutuin ko, yung dalawa lang. Dahil ako ay magtitinola. Yan. Yung dalawa, na rin. I-freezer natin. Tapos itong dalawa ay aking paghiwa-hiwain. At ito ang aking gagawing tinola. Ako ay magtitinola na guys. Ipiprepare ko lang, hiwa-hiwain ko lang, tapos lulutuin na natin. Guys, update! Kulatan natin yung papaya. Saan ang aking kuchilyo? Isa lang kuchilyo. Kulatan natin guys ang papaya natin. Titingnan ko lang itong papaya ito. Ito ba ay
pasok pa sa pagtinola. Kasi yung kalahati niya, o ano pa, yan. So, let's start. Try natin dito muna sa, dito. Uy, ano yun? May tubig pa yung ano ko. Dito, guys. Uy, hinog! Hindi ilalagay ko yan. Di ba ganito yan? Para matanggal yung ano, yung sayote. Pero ganito din naman, ganito yun, di ba? Para walang ano, dagta. Alam niyo ba yun? O ako lang. O ako lang yung ano nito. Na parang ito parang ano, na parang, ewan ko, ngayon ko lang nalaman. Charot. Okay. Yan, dagta. Ooh, but it's, you know, it's char. Ano siya, guys? Tawag ito? Hinog. I want to eat a papaya. A papaya. A tinola with papaya. Uy, hinog siya. Fail. Hinog. Hindi, ilalagay ko talaga yan. Kahit hinog siya. Walang magagawa. Char. Dito natin ilagay yung, ano, yung liso. The liso of the papaya. Charot. Uy. Laka, ano ba yan? Gusto ko pa man din magtinola talaga, guys. Pero tuloy pa rin natin ang ating tinola. Dahil meron naman akong ano dyan. Tawag nito. Meron akong ibang gulay. Pero kung hindi ito sobrang lambot, yung ibang part na hindi sobrang lambot, kung pwede kong ilagay, ilalagay ko. I hope, dito yata siguro sa pinakadulong to, ayan o, yung hindi sobrang lambot. Yan ilalagay ko, guys. Gusto ko talaga ng may papaya ang tinola. Ayan ko. Hindi ako nakakahanap kasi ng... meron naman pala akong nahahanap noon, pero hindi nga ako bumibili dahil nga sobrang mahal. So, yes. Sobrang mahal talaga. Pagka mga hilaw na mga papaya, sayote, ganyan. Hindi ako nabibili pala noon. Tsaka, parang matagal-tagal na ako hindi nakakapunta ng ng Asian store. Oo, yung Asian store talaga na may mga gulay na mga something. Kasi pinupuntahan namin, pag bumibili kami ng tilapia ng asawa ko, dito lang yun sa Tapos kasi tilapia lang sadya namin doon. Kasi doon, hindi nawawalan ng tilapia. Ganun pa pumunta ako. Doon kasi sa medyo malayo kasi sa amin yung ibang I will try in the other part of this. Charot. Ito guys, matigas. So, yan ang aking ititinola. Ayan o. Kita nyo ba yan? Parang, ano matawag sa atin yan? Maniba? Maniba? Ewan ko na lang sa'yo, Michelle. Mamaya ko na yan, itabi ko na yan dyan. Yan, balatan ko ito. Dahil ito ang ating ilalagay sa... Oops, salaka. Nasira pa yung kuko ko. Ngayon nga lang ako nagpapahaba-haba ng kuko. May time na gusto kong mahaba ang kuko ko. May time din na ayaw ko ng mahaba ang kuko ko. Wala lang. Trip ko lang. Yun. This is ito lang guys, yung papaya ko. Ayan lang. Ayan. Diba? Parang hinog-hinog tingnan sa camera. Pero hindi siya guys hinog. Okay? Hindi siya hinog. Hindi siya yung sa camera lang. Kasi nga yung ilaw namin is yellow. So, yellow talaga. Charot. Luya. Gusto ko ng madaming luya. Ang aking tinola. Bawang at sibuyas. Pero yung sibuyas kasi sobrang laki. Hiwain natin. Aray ko po. Hiwain natin. So, hi guys. Let's cook our, what do you call this one? Let's cook the tinola bells. A la Michelle. This tinola is my version. Charot. Okay, let's heat the
Taran. Meron ako ditong mga, nandito yung aking, dito yung papaya. Hirap talaga siya, pero ilalagay ko talaga siya. So, walang makakapikil. Charot. Tapos, andito yung aking, Tsaka yan. May papaya siya. Okay, lagyan na natin, guys. Ng oil. Konti lang. Panggisa lang natin. Nandito na yung aking, pak choy. Pak choy tsaka spinach na andyan. Ito kasi, parang ito yung, nila, pechay nila dito or something like that. I don't know. But, yeah. This is it. Tapos, nandito na yung ating manok, guys, na pinaghiwa-hiwa ko. Ay. Ayan. So, tingnan natin mamaya kung kakain ng aking Jusawa Bells. Kung kakain siya ng tinola. First time ko magluto ng tinola, guys. Ubos na naman yung aking Kung barating mo na sa araw, ikaw ay lilisan. Ay, dito, gisa. Unahin natin tong luya. Masyadong mainit. Mainit na. Pwede na yan. Luya tsaka bawang. Gisahin natin. Hinggan natin ang sibuyas. Ayan! Nag-ano na yung guys, yung sili. Buksan ko to guys, konti lang, maliit lang. Tapos, lagyan natin yung manok. Ayan. Natin pa-browning. Lagyan natin ng paminta. Dalawang klaseng paminta guys ang ilalagay ko. Yung powder tsaka itong peppercorn. Pero ganito ko. Hindi pa rin yung paminta is live sa akin. Tapos, lagyan natin ng paprika. Yes. Yan. Lagyan natin ng asin. At ating halo-haloin. Ang bango-bango na talaga guys. Kung alam niyo lang talaga kung bango niya, ang sarap. Masang lasang lasa ko na yung tawag ito, yung tinola talaga. Lagyan natin guys ng tubig. Wow. Sarap na talaga sa akin. Tapos, lagyan natin ng magic. Yes, a little bit of magic. Konti lang mga sis. Wala na nga akong magic guys. Ito na lang natira. Hopefully this week, pagka mapunta kami ng makabili ng makapunta ng Asian store. Or Filipino store, something like that. So, pakukuluan lang natin siya. Tsaka pag kumulo na siya, tsaka natin nilalagay itong mga pagulayan. Ayan, tapos, yun, inalagay lang natin ng diyan. Tapos, titikman natin. Yung tinola natin. But yeah, I think kailangan mo pa ng sabaw.
Dagdagan ko nga ng sabaw. Kasi di pa pag tinola, sabaw is life. Charot. May sukatan to eh. Okay. Nasa lagpas 1 litro yung tubig. Basta ganun na nakalagay dito eh. Ano? Nasa gitna siya ng 1 liter at 1.5. Sa ganun. So, siya ay nasa 1.2 ml. Ay, liter. So, hi guys. Kumukulo na siya. Ano natin tikman? Tikman ng malaman. Oh. Tikman ng malaman. Let's taste it. Kulang sa asin. Nagdagan natin ng asin. Masarap na siya. Kulang lang siya sa alat. Kasi wala akong patis, guys. Hindi ako nagpapatis. Hindi talaga ako nagpapatis. Ayan. So, yun. Tapos ilalagay na natin ang ating papaya. Da matamis, da malambot. Charot. But yeah, it's okay. For me, it doesn't matter. Gusto ko lang kumain ng papaya. It doesn't matter pag kahit na hinog or something like that. Ayan. So, dyan guys yung papaya natin. Pakuluan lang natin siya. Tapos, tsaka ko isusunod ang ating pak choy. Ayan. So, ayun lang. Tapos ilalagay ko na itong pak choy. Tapos, ko sa inyo yung ating tinola. Hi guys, update sa ating tinola. Ito na siya, buksan natin. Wow, di ba? Tinola ba yan o gulay? Kadami-dami kong gulay na nilagay, di ba? Wait, kuhanin ko lang to. Oopsie, mga marsh. Di ba? Kita nyo yan? Ito lang yung manok, oh. Charot. Ang dami kong tinola. Dami kong tinola. Diba? Durog na durog guys yung aking gulay because I like the durog. Gusto ko yung lantang-lanta. Lantang-lanta. Ayan. Pati yung ating papaya. O, tinan yung papaya. Parang nadurog na rin siya. Charot to. So, my kind of tinola. Ayan. Tinola of Michelle. Diba? Masarap na yan siya guys. Natikman ko na. So, hi guys. Update! Our tinola is finished. Charot. At ito na siya, oh. Oh. Wow. Sarap. Kumakain ako guys. Habang ako dito ay may pinag-aaralan sa harap. At, yun. Kakain lang ako nito guys. Ang sarap. Ang sarap niya. Hindi ako nagsinungaling. Charot. Ang sarap. Ito guys yung ating papaya. Tikman natin yung papaya na hinog. Kung masarap. Hindi ako nagbukas ng ilaw. Kasi maliwanag naman sa labas. Okay naman siya. Manamis-tamis kasi nga hinog. Sarap. Tapos, hinog siya talaga. Matamis siya. Tapos, ito yung ating bruchin. Ito yung kakainin ko. Masarap tong tinapay na to guys. Gusto ko to. Kahit na matigas siya, gusto ko siya. So, ito na yung aking lunch. Kain-kain lang ako guys habang ako ay may kinasagutan dito. Sarap. Sarap, ang sarap, ang sarap. Ito yung ating pak choy. Daming gulay tayo ngayon. Gulay ako ngayon, gulay.
Sorry, may kasama hangin. Ang harap. I love it. Really. Hi guys! Update! Nagluluto na pala ako ng hops! Sa background, charot. Nagluluto na pala ako guys nung ng asawa ko. Pang dinner niya. Ayan, kasi maya ay narito na yon. At ito yung aking tinola. Pero try ko pa rin kung gusto ng asawa ko nitong soup. Pero nagluto ako ng ganyan para in case of gusto niya. So yes, yan. Tinola. Sarap guys. Sarap. Nakabusog na ako. Yan, para yun sa kanya, para yan, pagdating niya ay kain na lang siya. At yun. Maya-maya din ako ay mag-prepare dahil sa aking pupuntahan. So, yeah. Update ko kayo mamaya. Hi guys. Update. Nandito na pala ako sa city. Punta na ako dito sa aking pupuntahan. Yeah, and dumala ako dito sa CNA. At may nakita akong pang malamig na na tawag ito. Na parang leggings. Ang tawag ito basta thermo leggings. Bumili ako ng isa dahil yung binili sa akin ng asawa ko dati. Guys, alam niyo ba? Ang sikip-sikip na nasa tiyan. Kasi nga tumaba ako. Sana naman itong nabili ko ay okay yung size. So, nandito na ako guys sa aking pupuntahan. Yes. May nakaupo na dito sa upuan. Okay, see you later. Guys, tapos na yung aking ganap dito. Charot. Tomorrow again, my husband is here. Hallo meine Liebe. Wie geht es dir, meine liebe Gabi? So hi guys, nasa bahay na pala kami at syempre pagdating ko sa bahay naghain na agad ako ng aking mga kain dahil ang last ko na kain today is 2:00 pa yun siya guys. So 8 na guys something, ayan. So syempre ang hinain ko ay yung aking nilutong tinola tapos nilagyan ko lang siya ng patatas na natira kagabi, yung nilagang patatas. Tapos hinainan ko rin yung asawa ko at thankfully nagustuhan niya. Ayan, so ayun lang yung video ko ngayon guys for today. Thank you so much for watching. Thank you for appreciating my video. And thank you for supporting and watching from the beginning until the end of my video. Thank you so much guys. Ayun, so please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Thank you so much. Always smile. And God bless us all. Thank you.